si, ano ng pangalan niya? Ayan po, ay si, basahin nyo po. Ito po yun. Ito po yung sa baba. Ayan na siya. Ito ang na-finishing. Ay, dalawa, no? Huli na ako. Yung Thai sunrise guys, sinave namin kasi Diyos ko dai. Ni-rape ng caterpillar. Ayan o. Bangos paksiw with eggplant. Oh, diba? Yung mga boys gusto ito para daw magkaroon ng muscle. Dahil ito daw ay protein. Hi, good morning everyone. Welcome again to our channel, our Rich Chich channel. Kumusta po kayo? It's already Tuesday. Tuesday po ngayon. At tayo ay busy. At ngayon ay ipapakita ko ang yung request ng isang subscriber na laging tinatanong yung bahay namin. Gusto ko sana once in a while na lang para hindi yung napaka-monotonous kasi kung everyday na i-update ko kayo about the bahay. Kasi ang pagpapagawa po ng bahay is yung unti-unti po. So yung pagbabago ay unti-unti rin, and then hindi po malaking construction company ang kinontak natin na magtrabaho dito, kundi yung sa Bisaya pa, inato, meaning 5 persons lang po ang aming workers. Kaya syempre pag araw-araw konti po yung pagbabago. Kaya ang ginawa ko po ngayon ay parang binago ko kasi mas marami po priority, majority po sa mga request ay about plants, and then we love plants too. That's why I want to update you with the changes about our plants kasi naumpisa na po namin ayusin. Ganun po ang situation natin ngayon dito sa Rich Chich. Ina-update ko po kayo. Ayan po si Staghorn Fern nandito Ang gwapa, ang gwapo. Ano bang masculine ba yan or feminine? Ayan po, tapos ang date po ngayon, ay ayan. Ang date po ngayon is 23 Tuesday. Teka lang, malabo eh. Ayan. It's 9:15 in the morning, Tuesday, August 23. Sa mga nag-birthday dyan, happy birthday everyone. Every celebrant ng August 23, happy birthday. Kasi birthday month ko po ito. At ito, ang daming nangungumusta nito. Pagpunta namin dun sa expo, kumusta na yung VHCI mo? Gustong-gusto pala nila yan. Ala, hindi ko pinapansin yan. May minsan na nagphoto ako, yung selfie, accidentally na naging background ko dyan. Ang daming nag-comment at ang daming may gusto. At kahapon dun sa Plant Expo ay kinukumusta nila. Nakakatuwa. Ang daming mahihilig sa plants. Akala ko kami lang. Akala ko iilan-ilan lang. Ang daming nai-inlove sa mga plants, guys. Kami number 1. Tapos ngayon, guys, nakabili ako doon sa Plant Expo kahapon. Ngayon, dahil may nag-request, umagang-umaga, pag open ko po ng channel, sa YouTube channel ko dito sa online, syempre, ay nakita ko, ang unang-unang natambaran kong comment, kamusta na po yung bahay nyo? Every time. Kaya, ngayon, ay i-update ko kayo dahil it's been 2 weeks na wala kayong updates. I-update ko kayo. Ang natapos po ng finishing ay doon sa taas. Tapos hanggang pababa. Tapos na yung mga CR po ay purma na po sa taas. Yun po ang balita. At pinupurma. Araw-araw nagtatrabaho naman sila tuloy-tuloy. At awa naman ng Diyos, okay naman. Ayan Katulad yan, pinurma po yung mga CR na yan. CR yan, pababa at pataas. Tapos yung pag-finishing ay yun, finish din. Finish din ang finishing. Nafi-finish na. Yun. At
nagfi-finishing pa rin hanggang ngayon. At dito naman sa baba ang finishing na ngayon at puntahan natin. Let's go. Andito yung nag-comment I will show you. Baka sabihin nyo teka. At ang nag-comment ay ito po yun. Si ano ng pangalan niya? Ayan po ay si basahin nyo po. Eleonora Cruz. Kamusta na po yung house ninyo? Every time na maka-absent ako ng update, nandyan yan. Every time. That name. Eleonora Cruz. Hello po, Ma'am Eleonora. Thank you po at masyado kang concern sa pagbabahay namin. Sana naman umambag ka naman sa gastusin. No, joke. Umambag ka naman sa gastusin nang sa ganun ay madali nang matapos. Ano? Para hindi na sumakit ang ulo mo. Lagi yun ang binabantayan mo. Ang gaganda ng halaman. Yan po, ang gaganda. Diba? Ang gaganda. So, I will show you now. Yung pag-finishing nila, nasa baba na sila. Ang pagbabahay po kasi hindi simple, lalong-lalo na sa katulad namin na hindi rin ganun kadami ng pera. Sana naman si Ma'am Eleonora Cruz ambagan tayo nang matapos na ito. Ano po yun? Ito po yung sa baba. Ayan na siya. Ito ang nag-finishing. Guys, mag-harvest ulit tayo. Tingnan nyo to, ang ganda-ganda na Adansonii ay. Kaya lang, ano ba ito? Nagkawendang-wendang na. Ayan, kumapit na dito. Kasi matagal na ito kasi, na firewood, inilagay ni Edgar dyan dahil gusto niya, always prepared siya sa mga maiihaw dun sa baba. Pababa kasi itong hagdan na yan. Binahaya naman niya. Tingnan nyo, dito na siya kumapit. Umapit na nga siya. Pero ngayon, para maging maayos yung kanyang pagtubo at para komportable siya, ay i-transfer natin. Kaya harvestin natin. Let us harvest you. Tingnan nyo, grabe, paikot-ikot yung, ang daming cuttings nito na mangyayari. So, gawin natin is, gupitin natin saan? Dito. Dito, no? Dito. Okay. Gupitin natin. Kasi nagkaganyan, parang may crossing. Paikot. At ito naman yung main root niya, Ito yung main root niya. Kaya ito, tanggalin natin itong sangang ito. Ito, ang i-transplant natin. Ayan. Ikaw. Ayan, may saklolo kagad ako, no? Kasi, pumulupot na siya dyan sa firewood na nakalagay sa sako. Grabe na, putulan natin. See? Bumaon na. Ito naman, naku, nagalaw mo na. Ito yung spider. Ay, bagong tanim ko yan. Ito, bagong tanim niya. Dito, ang dami kasing anak, guys. Bumaba na sila. Dapat i-transplant pa rin yan. Ayan. I-propagate lahat yan. Ang dami. Dami natin i-propagate yan. Bagong plant din niya. Ha? Ginawa niya sa bunot, binutas niya. Talaga. Kumapit siya sa bunot. Ang ganda ng Adansonii ay. Ito po ay it's Monstera. Monstera plant ito. Monstera ba ito? Monstera Adansonii ay. Tingnan mo. Ang ganda. Ang daming cutting nito. Dalawa lang, gawin natin. Bakit dalawa lang? Dalawa lang. Ayan. Kasi paakyat na natin. Ayaw niya ng marami. Dalawa lang. Paakyatin daw niya dito sa... Yan Ayan, meron palang stick. Ayan, kokopol. Ang tawag dyan yung stick na yan. Kokopol. Shush, ang daming ugat. Flagpole, kokopol. Daming ugat. Polpol. Ayan. Grabe siya. Daming ugat, no? Di putulin mo. Yan. Ayan, naputol na. Putol. Ayan. Ito, ang lalaki pa ng mga pots natin dito Ang dami nating pots, marami pa sa loob. Isang box doon. Paakyatin natin siya dyan. Kasi ang dami i-propagate, guys. Yan. Ayan. Si Adansonii ay napakaganda. Ang laki-laki ng very big full leaves. Meron siya. Iba rin yung skeleton, no? Grabe. Laki. Papakapit na dyan sa kukupol na yan.
tatalian nito. Yung ganyan. Ito guys, yung pantali na ganyan na may wire, yung tie wire ay galing yan sa hardware, sa may City Hardware. Merong mabibili doon guys. City Hardware. Yan. Tingnan nyo ang propagator natin. Grabe. Hindi niya. Saan ay konti? Nasa iyo. Pangit kasi kung maliit na yung ano, hindi na makita. Pagka maliit na, hindi mo na makita yung beauty niya. Tama, tama. Pag maliit na sobra yung ano, wala na. Tanim. Walang beauty. Wala na, maliit na yung beauty niya. Kukunti Yeah. naman. Ayan, tinali niya. Para Gaganda na yan. nahilig siya sa kukupul ito, kumakapit yun yung kukupul. Paborito niya yun, kapitan. Masyadong malambing yan eh. Kumakapit eh. Laging nakayakap. Parang ikaw ano? Masyadong loving. Parang ikaw, bitaw? Parang ako. Parang ako daw. Kasi pag niyakap ko yung lakay ko eh talagang kapit na kapit. Parang kapit tuko. Pinanggigigilan ko kasi siya minsan. Ayan. Shush, ang ganda na. Very nice na siya. Gusto niya itong, Happy na siya dyan. Paborito niya itong... Mahilig siyang kumapit eh. So ayan na siya. Very beautiful. Nakita mo? So beautiful. Oh, di ba? Very nice. Isa pang isa. Ito kahit dalawa, no? Ang dami na. Oh, 1, 2, maging 3. 3 na puno yung ginawa Ano siya? niya. 3 puno ng Adansonii ay. At ang ganda. Ang daming roots, grabe. So, 1, 2, maging 3. 3 na puno yung ginawa Ano siya? niya. 3 puno ng Adansonii ay. At ang ganda. Ang daming roots, grabe. Yan ang kukupol. Mahilig itong ano, gumagapang. Diyan, di ba? May gumagapang. Puro naman gumagapang ang mga tanim niyo kanya eh. Narinig ko yun eh. Kaya naawa ka na dyan sa tanim. Kasi gumagapang na. Gumagapang ang mga tanim niyo kaya maraming ano, yan. Nyalaga. Yan niya. Talaga. Gusto mong tanim. No? Ayan. Mahilig yung ano ko rito, yung kasama ko ng gumagapang na tanim eh. Mahilig siya gumagapang na tanim no. Talaga. Yeah. Okay, mayroon. Yun. So, dalawa na. Dalawang puno na ng Adansonii ay. Sa top, oh. Pangatlo. Oh, meron pa Top. dito oh. Dami pa. Ito oh. Ito pa eh. Ayusin pa natin to. Tingnan nyo naman si Adansonii ay. Ang lalaki na ng mga dahon at naging mint na siya. Ang color niya is mint. Oh, nakita mo? Ang ganda niya. Ayan.
Very beautiful. Ingay na. May nagtatrabaho sa taas. Ayan, busy ang bawat isa. Busy kami nagpapatrabaho pero busy din propagation. Tingnan nyo na. Oh, diba? Ang Adansonii ay natin napagbigyan. Ala. Yan. Yan. Lumay itong ano. Okay. Beautiful na Adansonii. Ang ganda. Ano? Ba't pa natin yan? Isa Ito pa? na. Dapat na yan. Dapat na rin yan. No? Ayan, kinuha na niya yung dun sa top guys. Yung kanina, wala na. Dito na siya. Yan Okay. natin para maraming mabiyayaan ng ano. Oh, bakit bumaba na yung ano niya? Bumaba yung ano dahil sa posisyon niya ba? Nagbaw. Pero aakyat din yan. Paano na yan? Akyat din yan pagkatapos. Hindi pa baliktad. Hindi ah. Kung ganyan na malublob na siya. Ganyan naman talaga siya oh. Ganyan dapat siya. Ganyan sana eh. Kaso No, nga lang. baliktad. Yung kasi guys, pag inilagay niya ganyan, Bumagsak na siya. Gumano na siya. yung pinaka-udlot nandito. Oh, ganyan Pag dapat. ganon, Ganun dapat ang nasa posisyon. baba ang udlot. Oo. Ngayon, dito yung puno. Oh, wait, ano, Ngayon, kung iganyan, nakabaw. Kasi pangit yung posisyon dapat niya ganito doon. sana. Dapat ganyan sana siya. Ano ba yan? Pero pag kayo nilagay mong ganyan, in the long run, maghahanap siya, magkaganon niya. Ano Maghahanap mo dyan. ba yan? Kasi nandito yung kanyang ano, nandiyan yung kanyang ugat sa ilalim mo. Yung udlot niya nandito kasi pero nagbaw. Importante yung mabaon yung ugat niya. Ha? Kaya mo, taro. Titingala rin yan pag nandyan na. Maghahanap yan. Ano, bahala ka. Hanap yan. What? Ayan. Hmm. Oh. Hirap yung pagpilitin mo, baka mabali. What? Kaya mo lang. Siya, ano rin siya, magpusa rin yan. Pusa na yan na susunod sa sunlight. Pupunta rin Pagka, siya. pagka tumubo na siya. Kaya nilagay ito. Nilagay niyo ba? Siya. Pwede pang kunin niya isang ano niya, sobra no? Kunin mo na yung sobra. Para lumago siya. Ayan ang pinagputulan. Tapos ito yung naputol. Tapos gilibing na naman yan. May roots siya. Lalaki uli yan. At magdadahon dito. Ayan o. May kasama pa dito. Gaganda na ang forma niyan. Ganon. Gano'n natin, ganda natin, gano'n. Kasi lumabas na yung mga roots niya eh. Ayan. Ito pa isa sirit niya. Na ako, yung Thai sunrise guys, sinave namin kasi Diyos ko dai. Ni-rape ng ano, caterpillar. Ayan o. Ni-rape ng mabait na caterpillar. Oh. Ay. Grabe itong mga Biktima ng rape. mga rapist pala ito. Ang ganda ba naman yung variegation nitong Thai sunrise kinain na niya, ito. kinain Kinain niya. niya oh. Sobra pagka... Kakaawa. Save natin. Ang ganda-ganda niyan eh. Ang Rapist na mahal-mahal ng ganyan eh. Diba? Tingnan mo Kinain variegated na ito. oh. Kinain lang ng ano guys. Ni-rape ng ano caterpillar. Kinain lang ng caterpillar itong mga ano namin, mga talim naming mamahalin no. Sus. Lipay mo din ha. Bale, gaganda rin yan. Makakabawi ka rin ha, caterpillar. Ay, caterpillar. Bawi good ang caterpillar. Bawi ka rin ha, Thai sunrise ha. Babawi ha. Ayan. Wish you can sunrise, ay sunrise. Ha? Gusto. Nakakaawa. Ay, ang dami mo palang nagawa. Ilang puno yun? Ilang puno na? 6. Pang-anim tong mother ano. Pang-anim. So, Mother, naging 6 na yung ating ano, Thai sunrise. Ay, salamat. Na-save din. Ayan. Dumami patuloy.
Kinain kasi, ni-rape ng caterpillar. Okay na. So, ang gaganda nila. Ay, nako. Salamat. Tingnan nyo naman yung worker namin. Hala ka. Hala ka, good. Hala, sino? Si Bono natin, may stick pa siya, pero ay, mahaba ang stick niya. Nabaluktot siya eh. Nagkabaluktot ng mga... Hindi na alam kung saan pupunta. Hindi na alam po saan pupunta na. Nasasaag na. Ito rin eh, nire-rape din ng ng caterpillar. Tingnan mo yan. Grabe to. Sabi mo? Pagka meron nahihirapan ng tanim at nahihirapan kahit anong mga bagay-bagay, rape ka, ganun nababanggit. Eh, paano pinahirapan? Tingnan mo naman yan, oh. Ay, sus, sinira na nila. Ang ganda-ganda niyan. Oh my God, nagkabaluktot pa. Oh my God. Ang ganda-ganda ng Bonong ito eh. Tingnan nyo itong bagong leaf niya, oh. Tapos may bago na namang tumutubo. Ang ganda ng variegation, di ba? Ito, oh. May bago. Ayan, naayos na. Unti-unti. Unti-unti, gaganda na sila. Ano yan? Yan. Bago ko i-end ang araw ay magpaalam na ako. Ito ang naluto for dinner. Bangos paksiw with eggplant and ayan, masarap. Completos recados. Ayan, pinangat na pinaksiw. Pinangat na pinaksiw. At may mga nag-dinner naman dito ng siopaw lang. Iba-iba kami ng type, guys. Oh, may natira pang minatamis na saging na iisa lang. Sino kayang kakain? Tapos dito naman ay may nagluluto ng ribeye. Ang sarap ng ribeye niya. Pero ako, yung isda ang gusto ko. Oh, di ba? Yung mga boys gusto ito para daw magkaroon ng muscle. Dahil ito daw ay protein. Okay, go, go! Go, go, go! Ito ang sa akin, garlic. Yon. Okay? At alam nyo naman, isinare ko na rin yung kung paano magluto itong chef natin dito ng steak. Tama na? Ayaw mo magkita ka? Ayaw daw niya magkita. Okay. Bye-bye guys! See you on the next video! Good night! God bless! Take care! I love you guys!